Kids, meron na ba kayong sasalihan o susuportahang activity sa nalalapit na National Autism Consciousness Week? Kailan nga po bang exact date ng celebration, Kuya Eric? Ay, sa January 20 to 26 na yun, kung loloobin ng Diyos. Next week na pala yun. Oo, next week na. Oh, Sedi, nakikinig ka ba? Ba't ka nag-cellphone habang nag-aaral tayo? Ay, sorry po Kuya Eric. Nung tinanong niyo po kasi kami kanina, naisip ko pong i-search kung anong mga dapat namin gawin. May nakita ka naman ba? Ito, sa January 20, sa Monday, may mga activities na gagawin sa school sa flag ceremony. Uy, sakto. Sigurado lahat tayo yung makakasali doon. Teka, Sedi, ano daw ba yung gagawin doon? Isang oath taking po. Ang tawag po, isang pangako oath. Aba, sana nga lahat makasama sa oath na yan, ano? Sigurado, mahalaga yan sa mga kapwa natin na may autism. At mas mararamdaman nila na mahalaga sila sa ating lipunan. Sasali po kami kung lalaobin ng Diyos. At anumang oath na sasang-ayunan ninyo sa mga activity na yan, tiyak na mabuting bagay yan. At huwag ninyong ipagwalang bahala, Sa halip ay pagsikapan ninyong magawa sa tulong ng Diyos. Ang sabi nga sa aklat ng Filipos 2:13, basahin natin mga bata. Sapagkat Diyos ang gumagawa sa inyo, maging sa pagnanasa at sa paggawa, ayon sa kanyang mabuting kalooban. Yun ang ating verse of the day. Hi kids! KNC Show na! Tara, sama-sama tayong umawit at sumayaw. Halina kayo, tayo ay mag-aral. Sabay-sabay natin alamin ang totoo. Ang kawan ng kordero sa inyo'y nag-aayaya. Kapalag nga naman ang bumabasa. Katwiran ng Ama ay mauunawa. Kaya buksan ang Biblia, tayo na magsalo-salo. The KNC Show, will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Ang turo ng ating Ama ang siyang dapat lakaran. Sa KNC Show, will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag. The KNC Show, will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Kids, sa araw na ito ay pag-aaralan natin ang tungkol sa mga activity na nakapaloob sa National Autism Consciousness Week celebration. Ano nga ba ang mga paghahandang ginagawa ng Autism Society Philippines para dito? Abangan natin yan maya-maya lang mga bata. Abangan din namin ang mga ibabalita sa News Around the World. Lahat ng yan ay sa pagbabalik ng KNC Show! Good day! I'm MJ Paler, delivering news from around the world. The Autism Society Philippines or ASP and SM Cares will be holding the annual Angels Walk for Autism on January 26 at the Mall of Asia Arena in Pasay City in celebration of the Philippine National Autism Consciousness Week. The walk advocates for the acceptance, accommodation, and appreciation of every Filipino with autism.
According to Mona Magno Veluz, National President of Autism Society Philippines, the ultimate goal is to achieve a completely autism-friendly Philippines. The Angels Walk for Autism will start at the MOA Arena and will end at the SM MOA Music Hall. The event, which started in 2007, has grown from 200 participants in its first staging to an estimated 24,000 in the event's iteration last year. The event is free for everyone who is interested to join. Meanwhile, kids aged 5 to 12 from Roanoke, Virginia, USA are learning nutrition through YMCA cooking classes. The YMCA's Little Chefs program allows kids to learn nutrition and their way around the kitchen. Over several weeks, students in the class will learn how to make not so cheesy dip, granola bars, fruit and veggie chips, and many other recipes. Members and non-members are welcome to sign up their kids ages 5 to 12 here. Classes are Saturday 10 a.m. to 11 a.m. at the YMCA Express at Gainsborough. That has been our news for today. I'm MJ Paler, delivering news from around the world. Magandang araw po, Tita Peng. Magandang araw, Bency. Maraming salamat sa pagdalaw ninyo sa atin dito sa Autism Society Philippines. Ano po ang mga activity nakapaloob sa National Autism Consciousness Week celebration? Marami tayong ginagawa. Kasi yung 1 week na yon, January 20 to 26, ini-encourage namin, like example dun sa Monday, Lunes yon, January 20, ini-encourage namin ang lahat ng local government units na mag-recite ng isang bansa, isang pangako sa kanilang flag ceremony. Because that is the Monday, the start of the Autism Consciousness Week. Every Monday, meron silang flag ceremony. So, ini-encourage namin silang gawin yon, yung one bansa, one pangako, na kung saan mangangako tayong ang mga taong may autismo ay irerespeto natin at igagalang. Tapos, susunod doon, magkakaroon din tayo ng iba-iba pang activities, ang iba-ibang chapters, pero yung culminating activity natin, January 26, kung saan gaganapin yung Angels Walk for Autism, yung iba-ibang chapters po natin around the Philippines ay magkakaroon din po ng sabay-sabay na Angels Walk for Autism. Tulad ng chapter natin sa Cebu, sa Iloilo, yung mga yan po, gagawin din nila yung Angels Walk for Autism. Ano po ba ang mga paghahandang ginagawa ng Autism Society Philippines para sa National Autism Consciousness Week celebration? Kasi ang pinakamalaking celebration nga o yung culminating activity natin ay sa January 26. Napakalaki po nito kasi this is attended by 24,000 people. So sobrang laki po, kailangan nating mapaghandaan ito. Before that, meron po tayong mga ginagawang mga pa-contest like the Tala Dance Contest na kung saan kung pupunta sila sa website, makikita po nila doon, magpo-post sila ng video nila at pwede silang manalo. Tapos, nag-iimbita rin po tayo sa mga iba-ibang embassy natin dito sa Pilipinas, yung mga taga-ibang bansa po, iniimbitahan po natin silang sumali sa atin. So, sa kasalukuyan po, may mga ASEAN countries po na darating at sasali sa ating Angels Walk for Autism. At the moment po, may 4 na countries na nag-signify na sila po'y darating. At may mga iba-iba pong mga paghahanda pang ginagawa para lang ang ating Autism Consciousness Week or Angels Walk for Autism ay maging successful. Maraming salamat po. Maraming salamat din sa pagdalaw sa amin dito sa Autism Society Philippines. Marami po palang naka-line up sa loob ng isang linggo para sa National Autism Consciousness Week. May chance po na makasali ang mga may autism at mapapakilala pong mga kakayahan nila sa bansa. Kaya suportahan natin sila mga bata at tulungan natin na maging aware ang mga tao tungkol sa kanila. Opo, Kuya Eric. Suporta po kami kay Eric. Very good! At ngayon naman mga bata, puntahan na natin ang ating Bible story. Noong nakaraan, nalaman natin ang tungkol sa naging pasya ni David laban sa binatang Amalesita.
At sinaktan nga po ni David ang binatang Amalesita dahil inamin niya po na sinaktan niya po si Haring Saul at naging dahilan din po ito ng kanyang kamatayan. Tinangisan po ni David si Haring Saul at ang kanyang matalik na kaibigan na si Jonathan. At kung ipagpapatuloy na natin ang kwento, ganito naman ang sumunod na nangyari. Basahin na natin, kids, sa aklat ng 2 Samuel 2:1 hanggang 11. At nangyari, pagkatapos nito na nag-usisa si David sa Panginoon na nagsasabi, "Aahon ba ako sa alinman sa mga bayan ng Huda? Umahon ka. Saan ako aahon? Sa Hebron." Sa gayoy umahon si David doon at pati ng kanyang 2 asawa, si Ahinoam na taga Jezreel at si Abigail na asawa ni Nabal na taga Carmelo. At ang kanyang mga lalaki na kasama niya ay iniahon ni David, bawat lalaki na kasama ang kani-kanyang sangbahayan. At sila'y nagsitahan sa mga bayan ng Hebron at nagsiparoon ang mga lalaki ng Huda at kanilang pinahiran ng langis doon si David upang maging hari sa sangbahayan ng Huda. At kanilang isinaysay kay David na sinasabi, "Ang mga lalaki sa Habes Galaad ay siyang naglibing kay Saul." At nagsugo ng mga sugo si David sa mga lalaki sa Jabes Galaad at sinabi sa kanya, "Pagpalain nawa kayo ng Panginoon, na kayo'y nagpakita ng kagandahang loob na ito sa inyong Panginoon, sa makatwid bagay kay Saul, at inyong inilibing siya. At ngayon naway, pagpakitaan kayo ng Panginoon ng kagandahang loob at katotohanan. At ako naman ay gaganti sa inyo nitong kagandahang loob, sapagkat inyong ginawa ang bagay na ito. Ngayon nga, magsilakas nawa ang inyong mga kamay, at kayo naway maging matatapang, sapagkat patay na si Saul na inyong Panginoon, at pinahiran ng langis naman ako ng sangbahayan ni Huda, upang maging hari sa kanila." Kinuha nga ni Abner na anak ni Ner na kapitan sa hukbo ni Saul, si Is-Boset na anak ni Saul, at inilipat sa Mahanaim, at kanyang ginawa siyang hari sa Galaad, at sa mga Asureyo, at sa Jezreel, at sa Ephraim, at sa Benjamin, at sa buong Israel. Si Is-Boset na anak ni Saul ay may 40 taon nang siya'y magpasimulang maghari sa Israel, at siya'y naghari na 2 taon. Ngunit ang sangbahayan ni Huda ay sumunod kay David. At ang panahon na ipinaghari ni David sa Hebron sa sangbahayan ni Huda ay 7 taon at 6 na buwan. Ayun, naging hari na po si David. Itinatagpo ng Panginoon ang kanyang kaharian at naging hari po siya sa sangbahayan ni Huda. 7 taon at 6 na buwan po ang pinaghari niya sa sambahayan ni Huda. Pero ano po bang sumunod na nangyari pagkatapos na maitatag rin ng kaharian ni Is-Boset na anak ni Haring Saul? God willing, kids, yan naman ang ipagpapatuloy natin sa susunod. Kaya huwag kayong liliban sa panonood ng Bible Story. Kids, join na din kayo sa mga activity ng National Autism Consciousness Week celebration, ha? At maging bahagi tayo sa layunin ng Autism Society Philippines. Kung sama-sama tayong magtutulungan, tiyak na marami ang mararating ng impormasyong hatid ng selebrasyong ito. At eto pa ang bili ng Biblia sa aklat ng 1 Pedro 3:8, basahin natin. "Katapus-tapusan, kayong lahat ay mangagkaisang akala, madamayin, mangag-ibigang tulad sa magkakapatid, mga mahabagin, mga mapagkumbabang pag-iisip." Marami pa tayong pag-aaralan sa susunod, mga bata. Abangan natin yan sa susunod kung loloobin ng Diyos. Kids, tayo na kayo, sabay kayo sa amin. Ako'y may karapatan na marinig sa aking sasabihin. Ngunit may pananagutan ka rin makinig sa sasabihin ng iba.
sila'y turuan upang sa paglaki huwag nilang hiwalayan ang mabuting daan. Ako'y may karapatan mabuhay at maglaro sa malinis na paligid. Kaya naman dapat lang na ika'y tumulong, na ingatan ng kapaligiran. Ako'y may karapatan sa kalusugan at maligtas sa panganib. Huwag mo ring kalilimutan na maingatan ang kapwa mo kabataan. Karapatan ng mga bata ay dapat na igalang, sila'y turuan upang sa paglaki huwag nilang hiwalayan ang mabuting daan. Pagmamahal at paggalang sa kapwa'y tungkulin natin. Kahit bata ka man, kahit bata pa Karapatan ng mga bata ay dapat na igalang, sila'y turuan upang sa paglaki huwag nilang hiwalayan. Karapatan ng mga bata ay dapat na igalang, sila'y turuan upang sa paglaki huwag nilang hiwalayan ang mabuting daan. Ang mabuting daan. Hanggang dito muna mga bata. Sa susunod, kung loloobin ng Panginoon, ay muli tayong magkita-kita. Dito lang sa nag-iisang Bible School on Air, ang KNC Show! KNC